Hi guys, papakita namin sa inyo kung paano mag-process ng student permit. Ayan o, andito kami ngayon sa LTO Show Mall, Show Center Mall, kasi kukuha ng student permit yung asawa ko. Tuturo namin sa inyo step by step. Yun, pagdating namin dito sa mismong LTO, since wala namang guard, dumiretso na kagad kami sa bakanting counter. Doon nagsabi kami na ayun nga kukuha si Mrs. ko ng student permit. So, binigyan na kagad siya ng application form. Tapos yan, kumbaga pinipill upan niya na. So, yun, pagkatapos mapill upan ni Mrs. yung form, dumiretso na siya dito magpa-medical kasi nga wala pa siyang medical certificate kasi kailangan nga yun as requirements. Yun nga, kagandahan lang, kadalasan sa mga accredited medical clinic, katabi lang din mismo siya ng LTO. Tapos yan, makikita nyo, pinapabasa siya ng may distansya. Ganyan lang naman ang medical sa LTO, papabasahin ka lang para ma-check lang kung malinaw yung mata mo. Tapos i-aano ka lang, ititimbangin ka lang sa kayong height. Ganun lang ang medical sa LTO. Hindi ka naman kukuha na ng mga ihi, saka mga EBAC, walang ganun sa medical. Titingnan lang kung malabo yung mata mo para mailalagay sa lisensya mo, kung sakali. Tapos yan, tapos na kaagad, mabilis lang. Mabilis lang talaga ang medical. Tapos yun, pagkatapos nga magpa-medical ni Mrs., syempre, diretso na kagad dito sa pagbasa para makapagpatuloy na sa pagpaprocess. Yan na. Pinasa na ni Mrs. yung mga requirements. Tapos, susunod yan, iti-check lang yan ng evaluator kung kompleto yung requirements niya. Tapos yan, nung na-evaluate na, yan na, pinapunta na kagad siya sa cashier window para magbayad. Yan, sa cashier window. Magbabayad na siya dyan. Tapos nun, maghihintay lang ng matawag para sa susunod na procedure. Yan, magbayad lang siya dyan. Tapos yan, okay na. Nakatapos na siya makapagbayad. So, waiting lang na matawag para sa susunod na step. Tapos yun, nung natawag na yung pangalan niya, yan, pinapunta na siya dun sa counter para mag-fingerprint pati mag-picture. Binuksan yung pinto. Saka mag-ano na rin siya dyan, signature. Yan. Arangan lang ng pinto kasi may lumabas na employee ng LTO kaya naharangan siya ng pinto, hindi ko na masyado nakuhanan. Yan, yun lang naman ginagawa dyan, maano lang siya. Pinipicturan, tapos yan, kung mapapansin nyo, dinidiin niya yung kamay niya kasi kinukuha na siya ng mga fingerprint. Tapos yan, tapos na kagad. Naghintay lang kami ng ilang minuto pagkatapos ng fingerprint, tapos yan, na-release na. Yan ay mismong student permit, hindi na katulad dati na parang card. Papel na lang. Hi guys, bali bigyan ko lang ng summary yung video para mas malinawan kayo. Yun, nakita nyo naman, mabilis lang talaga yung naging proseso ng pagkuha namin ng student permit ng asawa ko. Kasi kung makikita nyo, diba, ang onti lang ng tao dun sa LTO. Bale kasi yung LTO office na yun na pinuntahan namin is renewal office lang. Walang transaction dun ng mga kumukuha ng non-pro, ng professional, walang ganun dun. Bale, ang mga transaction lang na pwede doon is yung pagkuha ng student permit at saka yung mga magre-renew ng lisensya. Kaya medyo mas onti lang yung tao doon compare sa ibang mga LTO branch. Kaya medyo mas mabilis lang talaga. Kaya advice ko, kung kukuha kayo ng student permit, is kung student permit pa lang naman ang kukunin nyo, kung may malapit na LTO renewal office sa lugar nyo, doon na lang kayo pumunta. Kasi sigurado mas konti yung tao doon. So yun nga, pagdating namin sa mismong LTO office, nakita nyo naman walang guard. So wala ring customer service. Bale, diretso na kagad kami sa counter. Sa counter na walang ina-assist na tao. So sinabi kagad namin na ang balak namin is kumuha ng student permit. Tapos yun nga, hiningi yung requirements ni Mrs.
So binigay naman ni Mrs. at nakita nga ng counter doon, ng tao doon sa may counter na wala pa siyang medical, kaya nagpa-medical muna siya. So mostly naman ng mga accredited na clinic ng LTO accredited clinic, eh, katabi lang din naman 'yan ng ano ng mismong LTO, kaya 'yun nga nakita niyo sa video, nagpa-medical muna si Mrs. Tapos 'yun nung may medical na si Mrs. Pinasa niya lang ulit. Tapos 'yun tuloy-tuloy na 'yung ano, 'yung process. Pagdating naman sa requirements, sasabihin ko na rin kung ano 'yung mga mismong hiningi kay Mrs. Yung sa mismong actual, kasi minsan baka may mga napanood na kayong mga video, or katulad ko, ako may mga napapanood ako ng mga video na kung ano-ano yung kumbaga sinasabi nila dun sa video ng mga hinahanap na requirements. Eh kung tutusin naman sa actual, hindi naman sobrang dami, lalo sa mga IDs, hindi naman totally hinahanap pagdating sa actual sa LTO. So yung kay Mrs., syempre hindi mawawala yung TDC, kasi yan kailangan na kailangan yan sa bagong patakaran ni ano ni LTO, yung theoretical driving course, yung seminar. Yun kailangan meron ka noon certificate, TDC certificate, ano theoretical driving course certificate. Tapos yun, pa ba yun, medical, hindi pwede mawala yun, yung medical. Tapos birth certificate. Yung marriage certificate ni Mrs. hindi naman hinanap, kasi may mga nagsasabi kapag ano daw, pagkasal ka na, kailangan daw ipakita mo yung birth cert, yung marriage certificate mo. Kay Mrs. naman di naman hinanap. Ano lang, isang government issued ID lang, yun lang. So, di bali ano, TDC, medical, birth certificate, tapos isang valid ID. Yun lang talaga hinanap kay Mrs. sa actual na pagkuha niya. Kasi baka may mapanood kayo, baka sobrang sinasabi na requirements sa base sa pagkuha ni Mrs., yun lang hinanap sa kanya. Ulitin ko, TDC certificate, medical, birth certificate, at saka isang valid ID. Yun lang. Yon guys, madali lang talaga kumuha ng student permit, basta kumpleto ang requirements mo. Sa proseso naman, sobrang dali lang. Ano lang talaga, kailangan mo lang talaga paglaanan ng oras, or para may trabaho ka, absent ka lang talaga, kasi hindi ka naman pwedeng yung mga nagsasabi na ilalakad ka ng student permit. Hindi pwede yan. Hindi pwede yun, kasi ang pagkuha ng student permit, ano yan, personal yan, kasi kukuha nang ka ng picture dyan eh. Kaya pag may nagsabi sa'yo na palakad ng student permit, walang ganun, hindi totoo yun. Basta, ayun, yun nga, madali lang kumuha ng student permit, basta kumpleto ang requirements mo.